tracing the sky like city windows. I watch you reflect in your eyes. Slow dance on the New York City high-rise. You and me on top of the world, and I'm feeling. My dear Arnel and Karil Choi, your mere presence is already a manifestation of your true love for one another. Sumipot kayo sa tawag ng isa't isa, sumipot kayo sa tawag ng Diyos. At yan po ang magpapatunay ng inyong totoong pagmamahalan sa isa't isa. Karil Joy, sa harap ng Panginoon at sa buong mong kamag-anak, pinapangako ko na habang buhay kitang mamahalin. At isa lang ang tinisiguro ko sa iyo, araw-araw mo akong ipagmamalaki at isisigawan sa mga kaibigan mo. Arnel and Karil Choi, natagpuan niyo po ang isa't isa. Arnel, marami kang kakilalang mga babae. Imposibleng puro lalaki ang kakilala mo, di ba? At Karil Choi, marami ka rin kakilalang mga lalaki, di ba? Pero isipin ninyo and analyze it very carefully. Bakit sa dinami-dami ng mga babae at bakit sa dinami-dami ng mga lalaki, bakit kayong dalawa ang nagkatagpo? Arnel, sa harap ng ating mga magulang, mga kaibigan, mga katrabaho at mga pamilya, at syempre sa harap ng Diyos, ipinapangako ko na pagsisilbihan kita hanggang sa aking huling hininga bilang iyong asawa. Asahan mo na lagi akong nasa tabi mo, sa hirapan o ginahawa. Mahal kita. Support each other's dream. Ang asawa, sumusuporta sa pangarap ng asawa. Being married to a policeman is not easy. Babagaklad sila. I am married to one. His loyalty is always divided. His loyalty to you at sa ating inang bayan. Okay na batan, basta aliwan arom. Continue to trust him because I know Arnel is a good man. He was raised by good parents. Tanong mo kanina, ano ba ang secret? Bakit nai-inlove ang pulis sa teacher? Aside from, syempre, maganggana kami, matalag tayo beauty and brains, isa lang, no? Yung, when you go home, you strip of your title, you strip of your uniform, and you are simply a husband and a wife.